Ayan, nasa second set na po tayo ng kanyang outfit. Second outfit na niya yan. Naka long trail naman. Kanina old rose din na long trail. Double purpose yun. Oo. Iba talagang sumasakot niya sa... Si Momshi, at si Carla Way, at si Amiwa. At ang ating bida na Alapia Wurzbach. Gusto ko sa kanya si Bia Alonso. Ayan, hawig niya si Bia Alonso at si ano ba yun? Anong pangalang isa? Anong pangalang isa na sinabi mo? Patriotic. Hindi. Yung, ano ba yung sinabi mo? Si Maha Blanca. Ay, hindi, joke. Si Maha Salvador. Si Kisses. Ayan, ang ganda-ganda ng ating. Ang ganda-ganda ng ating bida. Matanay na. Ayan, ang ating momshi. Kisses niya, napilido na siya na. Para naman tayo, para makita naman tayo dyan. So, ayan ang ating magandang bride. Para masaya siya. Hindi siya mabuo. So, second outfit Ano kasama mo na nagkatuwa yan. kami? Naglalap kami, naglalao kami, madam. Ganda. Alam niyo mga friends, napakaganda talaga ng lugar na ito. Oo. At ang ganda-ganda ng atmosphere dyan. Kaya may ilog-ilog dyan, may bangka. Ayan, may floating na bangka. Ayan. So, dyan kami tumawid kanila. Dyan kami bumaba. At ang ating groom, syempre, nandyan din ang ating groom na second outfit na rin niya. Naka-black po naman siya ngayon. Dito may kayak sila. Ayan, haba. Ayan. Wow, galing naman. Oo, yung sleeper. Ang ganda ng gaayos mo sa buhok niya. Ang galing-galing pala. Promise. Thank you, madam. Ano tatakbo ganyan? Nakakatawa yan. Pero mag-change location Ang ka para ating- hindi isa yung ano. Videographer, photographer, ayan ang company niya. Ikaw pala yung silas niya. Sige lang ka. O sa bahay hindi naman na makikita yan. Oo, sige. Ako na. Parang lalapitan mo lang siya. Pero steady lang siya din ah. Gaganon ka lang. Titinginan lang kayong dalawa. Papalapit ka ng papalapit sa kanya pag gano'n. Yan. Tapos dito kayo magtatagpo. Titinginan kayong dalawa gano'n, okay? Hanapin ko siya dyan. Okay. Sir, dito ko. Okay, ready? Okay, sir, go. Ganun mo lang, ha? Paglalapit siya. Okay, man, tingin mo na doon. Okay, ready? 1, 2, go. Sir, lapit na. Sige lang, ayan. Sir, ayusin mo naman yung book ni Mama. Ma'am, harap pa, harap pa. Ayan. Tapos, sir, dito sa kabila. Dito. Ayan, pwede rin sa kabila. Sir, pag ganun.
Okay, wait lang. Okay, 1, 2, 3, go. Harapan. Go, sir. Smile, ma'am. Nice one. Batin ako dyan. Another shot. Same story. Same story. Kuha tayo ng sa mukha. Yung very tight sa mukha. Reaction ng mga mukha nila. Kaya magdipa ka left and right ka na lang. Dito ka na dito ka na kinit. Tight sequence sa tayo, yan. Magharapan na kayong dalawa yan. Yan. Pupad din ako dyan. Ma'am, atras ka na ako. Sige pa. And kiss. Lips. Isa na naman si sir. Mga karami ka niya mamaya. Okay. Tapos dito naman, kuha ka na yung wide lang, ito lang. Yung papalapit si Sarah, papalapit siya. Okay. Ito sa akin. Diba? Ayan. Ang nangyari? Talikod dito. Na-broke yung lungs ko. Hindi ko kayo nakuhanan na dalawa ng video. Ayoko na ulitin, ma'am. Okay, ready? 1, 2, go. Smile. Okay, sir. Pwedeng dun ka sa likod niyo. Go. Sir, yakap. Ma'am, tingin kayo, sir. Nice, ma'am. Okay, dun na po tayo. Dito ba, Rita, dito? Sa taas po. Praktisado na, di? Pangalawa, mayroon pa tatlo, sir. Yung tangka. Yung dadan. Yung dadan na lang, wide. Kailangan mo ng... Tuloy lang po. Yung position na yan. Pwedeng mas malaki. Tuwag ka sa'yo, ina. Wala rin palang sa akin. Malakas po. Standby. Wow, nag-wave siya. Ang galing. 100 pala kay Carla. Oo nga. Hello, Flash! Kung ano kasi siyang amin, ako papayag. Timan, kulit buko ka balo. Diyan. Ano ba ka? PC. Mamay di ko yung kayo. Standby. Ay, sorry ah. Balong naalak si Atan Balong. Atras mo konti daw. Effort. Both of you tingin dito. Ayan nun, i-minding mo siya.
yung isang ganun lang, isang pagsakan na gano'n, bibitawan. Mawawala na dyan yung nasa dulo lang si... Ayan, oh, nakahanginan siya, oh. Ano ba yan? Ay, Doon na lang sa kabila. Ay, dito ka. Oh, yung ginagawa natin na nabibitaw. Bitawan nyo lang, mag-rapid fire lang. Sa kami tatakbo dito o doon? Dito. Ay, Good night you ha, mag-rapid fire lang ako. Standby. banawan sa Okay, get ready ha. Paano, get ready yung flash ha. Standby. Tingin ka dito ng konti, ano? malakas na bagsak. Twist na gano'n. Oo, sabay kayo. Parang 1, 2, 3. Gano'n. Pag yung tatapon na, parang pag gano'n lang bitaw yung atras na kayo. Ready? 1, 2, 3, go! Okay. wow, ang ganda ng wave. Perfect. Oh, Ganda last mo one yung pa, ano oh. naman, yung itaas yun lang, tapos bitaw.